Dito tayo ngayon sa Mindaor. Ay kukuha ng gabi. Ay mga warehouse dito. Yung warehouse. Dito to sa ano, Mindaor. Hindi ko pa mabakal mga yerong ina. Kada ako doon. Mabakal pa ako. Yung mga ano, ibang may mga bala pa. Warehouse. Warehouse yan ng ano, ng mga truck nagdi-deliver. Hindi po tayo nakasama sa ano, sa pagpunta sa dito na tayo sa bahay nila. Tour ko na lang kayo dito sa warehouse sa Mindaor. Mga truck yan, napakalaki. Mga nag-deliver. Nagdi-deliver to ng mga ano, mga products. Ayan. Christmas